Ang sangkap ng ating putong bigas sa recipe, 2 cups ng rice flour, 2 cups ng coconut milk, 1 cup ng white sugar, 1 cup ng ating rice, cooked rice, 1/4 cup ng malunggay, and we have 2.5 tablespoon ng baking powder, water, and salt. So first thing we have to do ay unahin po natin ilagay yung ating milk. At sa mga magtatanong, pwede kayong gumamit ng fresh milk or kung ano man yung gatas na meron kayo sa bahay. Next is yung ating cooked rice. Ayan, ilagay po natin sa ating blender. Tapos yung ating white sugar. Next is yung ating malunggay leaves. Pwede, sa mga magtatanong, pwede rin kayong gumamit ng anumang flavor na gusto nyo. Basta't ito po yung ginagamit ko dahil napaka ganda po yung benefits na makukuha natin. Next natin ilagay yung ating salt at saka yung ating baking powder. Ito yung magpapatubo sa ating mga putong bigas ngayon na recipe. Next is yung ating rice flour. Once na ilagay na po natin sa blender yung lahat ng mga ingredients, yan, takpan lang po natin at i-blend within 3 to 5 minutes. Pagkatapos nating i-blend, pwede natin ilagay sa isang bowl at isisit aside muna natin. At habang nakasit aside muna yung ating mixture, ay maglagay muna tayo ng margarine or butter dito sa ating puto holder. At habang naglalagay po tayo ng butter sa ating mga puto molder, ay dapat nakapagsalang na po tayo ng tubig sa ating steamer. Dahil maya-maya, pwede na tayong magsaing ng ating putong meat. Tanong guys, lulutuin lang po natin ito for 10 to 12 minutes para hindi po siya ma-overcooked. Dahil once ma-overcooked po yung ating putong bigas, hindi po siya magandang tingnan. It's almost done. At sa mga baguhan dyan na hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe.
And here's our finished product. Thank you for watching. Bye. See you.